Welcome back to my channel! Dahil sa malamig na panahon ngayon, dala ng hanging amihan, magluluto tayo ng pampainit na pagkain. Ito ay ang sinampalukang manok. Dito ay nagamit tayo ng purong bunga na sampalok upang mas healthy at mas maasim ang ating dish. Tara, samahan niyo ako, Foodies!
And that was the foodies. I hope you enjoyed the dish. Try nyo din. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, I invite you to this channel. Just click the button below. Thank you and bye!